Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kalanasan, ikaunom nga battle para karong gabi una. Sentido kumon. Brown versus Nick Laus. Yung atawak ka, no? Siyempre, dagang salamat sa natawa na adring karon di kayong oras para nga kalihukan. Siyempre, dagang salamat sa mga maguwang sa eksena nga nayak sa duwa sa itong venue karon na Apollo Sports Bar, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry, siyempre Off the Chest, Kimuri Vape Shop, Street Pharma, Habak, Chongs, Haidus Vape Shop, og dito dugayon, gikan pagka-Band Town. Everybody make some noise for Nick Laus. Yo, shout out. Shout out Cave House, Payag Disciples. Dito na nangyari ito. Let's go. Yeah, gikan pag langit, make some noise for Brown. Street Pharma, Kalmara Clothing, BSK Battle League, og akong crew taga Ulubam. Yeah, shout out sa Ulubam, Kalmara. So nagsabot na sila. Gipili ni Brown kasi mauna, okay rasad ni Nick Laus. Tournament battle, piyait masday, paminaw na to. Round 1, Brown. No! Check. Allah. Check. Balitong dito si Prada, kaligong pala ko lang kanina kahunat. Malitong kali nila sa maskargada matag kalapit ka buak. Kaligong hawa si Rada, awang kastada pulpo sa aking pagkurak. Tinador ang daganada, wag na sa papay nga nakabuto ang suwak. Hangay ba din sa inyong pinilo, pimitan sa ito ako rinimo. Walay pa matutan ni Piginiro, tang sarabo duwa. Pinukinilo, puro sa yun, kasang sa oras, sutong ka ron. Sama sa droga, sunong ka ron. Kaya paghubas, puno ka doon, bahala na magpusas. Kunin ko latang ka na ikigil kung anay sa o. Isang walay bigil, magsaka. Lain nga lipipos, mga pirma na balis, yung bibir. Ako'y na kayo magsipilig mga. Sure, patay sa sipil ka ba, kaong sa kadilay. Musikit na ba ang maulay na ulit? Itik na ka, tugat-tugat gawawan ay pangbuhok. Huna-hunang sagot ay walay suot. Huna-hunang ang mensahe nga to na kung bugat nga kung buwang pagkato. Sumikoso, pinasitama, bebikoso, pati laban ka na akong kasadvice. Nang walay sama, ako ang tamo, ay lagot sa gaba. Isip namin tonto, parang hindi gusto. Dawata ang kapag atot, spinoon na insulto. Doon na may akong tonto, nga di na mahusto. Ay kung di mo mapatay, hindi ka ing anak na pulso, men. Yo! Check. What's up, Brown? What's up, Brown? Check. Play. Hey. What's up, Brown? O ikaw na saan akong atubangon. Excited makontra ka, akong pahilakon. Nagkatun ang ipon, aron din ka smile. Di ka tinuod na Brown, kay wak mag-good kay style. Ha? Dili ka mo ani, batik yung dagi. Subi akong dagi, ay tokin nagarahi. Hapit, galing, rata, ani sa unaing. Agid, pagsika ka, ako may ko. Paagis mo mo, imong style ko. Hingawa yung ako na side ko. Basang wild trip, makalogi, nag-IQ. Panahon na yung buta sa sumadungan. Ha? Ako na ay buka tubag. Lisa na mong buwan, isudlan. Ha? Nakapito nga na ugan. Pero wala si Schmuck Flow. Nag-use you hard in zigzag zone. Big bang me, ako round one bro. Ni ibang gara, ani weak type no. This time
show, it's my show. Sugod na gilak diha, brown, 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 brown. Dinamita akong tira, sige sound, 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 sound. May shout out, imong loud mouth sa kumbara. Kamang shout, ayaw ka malaki, semis brown. Aha, ako na lang ay shout out, good bow. Kaya mong hingot, kaya mong hilaw. Murang mo view, kisa-kinsa, ngalinong lamion. Kini sweet beat, kamong ay harap. Murang mong kago, nang imong padumog. Lisutong karon, ikaw ay malung. Imong kumbaho, hindi ka katarong. Buhaya na kay kapag side of the clocks. What's up? Aray, di ka sanay. Na-hosting? Yo! Nilihukan sa maro, di tanan makapasa. Kining buwang nagdako, lugos daghang maraba. Kining buwang nga laro, so di ako nahasa. Sige po na pagtago, pili abot si mong mata. Kalkulado akong liyong, ay sipyat ang pagtira. Daganang nakahibaw, apan walay nakaila. Patirkas ka kurso, walay tingog ang nakakita. Organized crime, ang nahita buwas balita. Titanaw, tadaw, di ba ni siya pagkadugog. Ay mabawag ang naong inig, kaigo sa kumo. Mabawag hanaw, kalaw sa baw na law. Ang tao, patay na tao. Suriwan na tuyo, panamini sana. Sa mga nagsigig hata, walay piling nakitigil sa way hiling sarap. Kaya pang dahili ang tra, una nga pilitanan. May nahiwi di masilbi o nasilig ang wak. Pinamalito no, dili nabuan ang magulang. Kaya kung ako umabikil, diretso na nabuhat. Maong ka mo ay kita ng inyong mga pasugat. Kaya murara mong pitsayubik, dalira mong makuha. Tusog nirong ng buwang, kinikaong tagang isilyosok. Erspitaro lagi, kapuangan, igura ka maniar. Para lang pakulatahan, ngayon dinig na tibuok. May buaktan nga, di sagot sa kadako. Di rin na masinsilyo, di malas kay ang ano. Taligonis, kritisismo, kay wala nakapalo. Pagpatay kasi bimbis yung di patay ngaway hago. Pinaagis lirisismo, mumug na upang tagaw. Sa kadagan ka mabulak, di sagot sa ugsagam. Imong ulo ang mabugang, itong pa ang way alam. Sa pulong ang makabugat, ugon sa kakagaan. Maupod di kapugat. Check. Kita kasi mong ratutan at tao kay ni quiet. O ikaw rin lakis air ka nagbahay magpalaikit. Kusukit ka sa smoke, yasa kaon mag-budget. Daot na kay ka brown, kung dagin ng sige diet. Maluoy ka sa imong lawas ay sinig pinubo. Sobraan kas ka isog, mamahaw na kaukumo. Noon man sa daw, diba ito ang gusto mo. Daot taas, dakuong mo, mura kang pusporo. Nakumpo, Diyos ko po, makot yapong puhumpo. Pumutanaw ka sa south, mura kang pusting ni Dobo. Nandiyawan ko nig maayo, dilijud ko makonsensya. Sa mga wakabaw, iyang FB kay konsensya. Usama ng panganla, kamay good mga alias. Mao siguro sa, kay na under surveillance. Bisa takain doon, birthday magutya o ka. Surrender sa nikot, pero naani mong resulta. Astang marua, siyempre muli mo na para matagong sikreto. Naggamit niya droga, ubay panig kaunon kung makasabay nila ako. Wala kay flow, wala kay chill, adik kawa kay ayo. Sa ato ba katutanan o kung totalo na itong ay kabala ka hungitan, di ka gupat ka sako. Pero way bugas sa radyo literal. Patunin mo siya po, patuna ko mineral. Kani nga adik-adik ko ang pag na po kaligo. Gutom na siya nga rapper, kaluoy di ay di mo. Chicken running tasty, naala ang PM3. Imo ang pagkapildi, kita kayo sa linti. Manit daw talang mudaan kung manok din ninyong pitik. Ay di ka manok ang derby, manok ka nga pang birthday. Yo! Antay ka ba? Bawa to? Bawa to, mabugo. Tawag sa may pansyalan na to, B. Pansyalan mo. Mauna. Ay, magbablay yun. Antay! Yo! Sorry. Bisilitan sa mga luha. What's up, dakla na? Yo! What's up, madaklan? Sa katulog ko yung panaatan mo ulit ko kinabuhi. Dili ko to ramasamdan mo'y naandan. Dili ka na ng panig mo andam. Sa imong pag-abot, nabuak na imong antang. Maong sorry ha, maura dyan masulti ba? Uiyak na hibiling ngahin kayo nung sulita. Tayo ba magkakamatayo na nga isuti sa
pakiha dala nga instrumento kahit sa nila pa yung dipsodo wala nagdagan pagpakikya nasabi nga sukmang antod na mo kirig way balipad mo trabaho do mao ang hilig sa marang bagay di mo kahit ba mo dili ay kill MCs bisang pagkapanaway pili yan yung ipangitsa tanan na palakan ihagpay raman sa parusa na atagan di man sa ingani di pwedeng patagaan sa takal karon maligo maunay patakaran ako nga masayot bati ato Hey! check Yeah. Check. Round 3 na brown, wa makakibatik pulba sulita ang adlaw, kay di ka maabtagugma kung makuha kuning kontra aw daogan at namusta kahoy-kahoy running brown kisa ko aning mabuga di ka sabay diri ang kapela na langgaw kung butangan ka ubit murag na kag maamaw kalabaw baka hani o kataw at nadilin mga tao maamaw imong round makabatrip mo mong pikat bitch as hilak lyrics ni mong wak di at bagsabit kilak mong bika sa service makadiga laay rasad ko ni mo mas excited ko ni red na sayo na ko na multi-multi ni mo boy hindi mo kaya multi nga na ay design atay man-start yung mga nakugaw hindi daw di ko maninood bonus round at si brown mabagtingon na kung aning brown kung mahugan ni lamitin ka hapak ko no brown kung mahugan siguradong city pound ang mukha papaghutan ni lanang ang musaw kung mahugan ni oops kadiyot aksyon na siyang palingon nakaparto dinig buwang bantog lang na hukihan kung naugaw na ni sapadong pero isyura ni kiatay kung ako'y pagkuhan sir pardo akong i-remove ingon siya dirindag si Jan daw to siyang inday manhiman na hibawaan walay inday ang iatay pulos mo kang imuhang raw to ato hay galog kagi na lang pinataka para lang makadaog ha ingon sila ayaw kay masuko si Brown ayaw tungagin mga liars dili in town kanang butang nga do niya na sa dautan hika na permiong ang binuutan kiyot ka ba ka ayaw dito ka dedo masangayat kang mamode kaysa mapriso undangin ka iso kumura ang libo pag binutan na lang Brown ayaw tiris impyerno yo O kung ganahan mo itong video, suportahin mo ninyo ba gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Dira kayo na nakapungkat pero dako kayo nagtabang para namo. Brown versus Nick Laos, pagbaka na itong bali ko! Ikaw nom nga battle para karong gabi una. Judges decision, advancing para sa semis, 5-0 para kang Nick Laos. Shout out, Judges? Niklaus, bayot! Ay, ka na ko, XMS buhang nga ka. Yo, shout guys. Round 1, round 3. Ay, round 1, round 3. Tabla na sila. Round 1, round 3. Round 2 lang yun niya. Nilabaw si Niklaus gamay sa round 2. Mas ninutang yung palimpyo. So, 1-3, Niklaus. Shout out bro, na idol fighter nga. Reply day ang iboto kay all 3 rounds na rin kay mas kuan pareho gid sila nasa sumat bitaw pero nay mga elements diri sa mga sa round 3 na break mas limpyo sa round 3 si Brown pero mas na breakdown niya ang estilo niya. Yo Lawrence, giboto na ko si Niklaus. Fighter kay siya do 1 2 3. 1 2 3 fighter si Brown limpyo yang performance pero 1 2 3 kay maoray ang flow. Wala na usab niya si Niklaus kay nindaghan kay duwa sa beat do niya with beat ang duwa. Niklaus. Yo ras tagikan mauti. Round 1 yung Brown na do niya. Nakakuha na siya sa 2 3 ni Niklaus. Dito yung duwala, binalik kayo ang jatag ang mga ni Brown to training ko. Dito yung performance.